Samantala, ilan natin mga kapuso nag-stay safe man sa kanilang bahay, hindi pa rin naiwasang maapektuhan ng ulan. Lampas tao nga inabot ang taas ng tubig ng mga taga-barangay Rojas District, Quezon City. Alamin pa natin ang latest update dyan at kung paano pinaghahandaan ng mga residente ang ganitong klase ng mga sitwasyon. Shira and Anjo, kamusta kayo? Kamusta sila? Hey guys! Pwede ba akong maki-mind dyan? Parang kailangan ko yung steamer na yan. Hindi, joke lang. Pero good morning mga kapuso. Nandito pa rin po kami sa barangay Rojas City. Ay, Rojas Quezon City. Yeah, Rojas District, ayan. Quezon City. At kung mapapansin ninyo, eh, kahit hindi na gaano kasama yung panahon, no, katulad, hindi katulad kahapon na talaga ang tindi, eh talagang nananatili pa rin talaga yung mga bakas nung nadulot ng matinding ulan. At papakita nga natin sa mga kapuso ulit natin na ganito po kataas dito sa bahagi na to, ganito kataas yung baha. So, kung nandito ako, lubog na ako, nalunod na ako. Naku, nakakatakot to. Pero kay Anjo, syempre, mabubuhay pa rin siya sa tangkad yan. Pero ito nga po, Anjo, ito pa. Ano sa pa? Mga ano puso, makita po natin yung bakas ng lakas ng ulan tsaka yung taas ng baha. Kung makita po natin yung kalsada ngayon, meron po tayo dintong pile ng basura. Kung makita po natin yung kalsada, puno pa rin po yan ng putik hanggang dun sa kaloob-looban po. At ayan na nga, para malaman pa natin ibang detalye, ito, makakapanayam natin ang ilang mga residente dito sa Rojas. Ay, tatay, hello po, good morning po. Ano pong pangalan nila? Eduardo Delos Santos. Tatay Eduardo, kamusta po? Saan po kayo nakatira? Inabot din po ba kayo ng baha? Ah, inabot po. Inabot? Ito ata yung bahay niyo ni sir. Ito po yung bahay niyo. Inabot po yung loob. Okay, paano po yan? Kamusta naman po kayo? Asan po kayo? May second floor po ba kayo? Meron na nagpatong-patong kami ng gamit para lang doon kami pumanik. Ay, grabe. Ano, wala kayong tulog niyan, tatay? Ah, wala po kasi inaantay namin ang pagbaba ng tubig tapos maglilimas kami. Pero sir, tanong lang po, kapag malakas na yung ulan, sanay na po ba kayo sa mga gatong sitwasyon na lagi po kayong binabaha dito? Opo, sanay na kami rito. Pag alimbawa talagang mataas na, diyan na may darating ng mga tulong na mga ano para sa gipin namin. Saka sir, di ba itong tindahan sa inyo po ito? Sa inyo rin po ito. Buti nakapagbukas po kayo ngayon. Oo nga. Hindi, pag nakakuha ka na ibang gamit, pagbalik mo, hindi mo na lulubog na, hayaan mo na lang kasi wala, hindi na may sasalba talaga. Oo. So paano po ito pinasok po ito? As in, gano'n po kataas at ganun din? Ito po, inabot po ng baha ito. Opo, opo. Lubog po yan. So bahain talaga itong area na ito, tatay? Opo, opo. Eh paano po yan? Wala po ba kayong balak lumikas na parang umibang bahay pag mga ganito? Siyempre nakakatakot. Hindi din kasi natin alam kung ano eh, kung kailan magkakabagyo. Di ba, Anjo? Oo, alam mo yan. Opo, meron naman dyan ang barangay namin. Kung meron kami evacuation center. Ah, okay. Ayan, sige Tatay Eduardo, sir, ito po, konting tulong. Ayan po, ay nanay, good morning po sa inyo. Good morning po sa inyo. Naku, mag-iingat po kayo ha, baka mamaya biglang lumakas ulit yung ulan. Ayan, alika mag-interview pa tayo ng iba. Ayan, nagwawalis pa rin sila ngayon. Nakikita nyo, naglilinis pa rin po sa mga kapaligiran. Binaharin po din, kayo? Opo, binaharin po kami ngayon. Hanggang sa loob. Naku, grabe. Hindi ko, eto, si tatay. Hi, tatay. Pwede po ba kayong makausap? Ayan, kamusta po? Ano pong pangalan nyo? Rolando Asinto po. Tatay Rolando, kamusta naman po? Inabot din po ba kayo ng baha? Opo, inabot po kami ng baha kagabi po at saka nung nakaraang gabi. Hanggang saan? Hanggang dito po yung baha namin. Ito po yung bakat ng baha. Ay, Diyos ko po, mas mataas kaysa dun sa nauna. Oo, kasi ito, pataas na to. Wala na, humingi na ako ng tulong nun. Halos isang tao po rito sa labas. Grabe. Pwede po bang pumasok sa bahay? Sige, alika, tara. Bulabog muna tayo. Pasensya na po. Alam namin na puyat kayo, pero... Ayan pa po yung ref namin. Nakaangat pa po. Ay, ito. Nandito pa yung ref nila. Ito yung mga naisalba nyo. May mga nasira po ba kayong gamit? Ay, halos wala naman po. Dahil naagapan naman po namin yung pag-akit ng tubig. Kaya... Nakita po namin lahat yung mga... Sir, tanong lang, kapag gantong buwan ba, kadalasan binabaha na po kayo? Hindi naman. Bihira po? Bihira naman. Kaso, pag talagang tag-ulan, mabilis po talaga yung tubig dito. Kasi po yung current dito, magkabila po ng daan ng tubig eh. Galing po ng Munoz, tsaka galing po ng Kubaw. So lahat sa lubong. Ito yung pinakaano talaga. Dito nagtatagpo yung mga baha. Para po kami nagiging catch basin dito. Oo, ayun yung catch basin. Ano lang po yung mga hakbangin ginagawa ng barangay dito para sa mga gantong sakuna po? sila, nagpapaalala po sila pag tag-ulan na, umuulan ng ganito, nagpapaalala po sila, nag-a-announce po sila rito na kung gusto nyo nang lumikas, pumunta na po kayo dun sa evacuation area para hindi na kayo maabala pa ng baha. Pero sa mga pasaway, mag-stay ba rin dito? Hindi po nawawala yun. Meron pa po talaga naiiwan. Kaya tatay, pasaway po ba kayo? Ay, hindi naman po. Kasi ang muna ko nililigas yung mga anak ko. Kaya naman. Yung apo ko, inilalagay ko na po sa evacuation area. Kami na lang po naiiwan dito. May nagtitira po dito para magbantay ng bahay. I see. Ito po tatay, konting tulong po para sa inyo. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Ayan. Ayan. Ano naman po yung ano, patingin nga po, tingnan po natin. Ito po yung mga laman ng relief namin. May mga bigas po kami dito. May tapos instant noodles, may dilata. Oo, yung mga hindi ko mabuksan. Oo, pero yan po yung, yan po may mga kape rin po kami dyan. Maraming salamat po, tatay, ha. Ano kaya yung mga basura? Saan lumaano? Mabuti na lang at meron pa ritong konting hiwang. Eh, yan na lang po namin tinutulak. Paano po yun pag nagbaha ulit? Eh, di babalik din ulit sa inyo. Naku, dapat pala parang talagang hinahakot yung mga basura na yan, ano? Para, ano din, makabawas sa problema, no? Para hindi bahain lalo. So, eto, dito napunta lahat. Ayan po yung naiiwan kagabi na basura. Ayan po ko, yan po yung naiiwan kagabi, tsaka yung nandoon po sa loob. Nandito nga, ang dami. Anong oras na po humupa yung, ano, yung tubig? Siguro mga alas 10 na po ng gabi nung bumaba yung tubig. Ay, Diyos ko po, ang hirap. Pero at least hindi inabot ng buong magdamag. Ay, hindi naman po. Mabilis naman din pong bumaba yung tubig dito sa amin. Paano pong adjustments ginagawa nyo? Kunwari, may pasok po sa trabaho o may kabuhayan kayong ginagawa dito. Ano pong mga adjustments ang ginagawa nyo, sir? Eh, wala kaming magagawa na dahil pag humupa naman po yung tubig na, may madali naman pong humupa yung tubig eh. Ayan. Ang pinaka-ayan na namin, nagtutulong-tulong kami rito maglinis. Tama, tama. Ayan, tatay, naku, mag-ingat po kayo. Maraming salamat po at sana po makatulong po yung relief goods na binigay namin. Galing po yan sa Unang Hirit, tatay. Maraming salamat po. Ayan na nga. Ayan, alam na natin ngayon kalagayan nila dito. Kaya mga kapuso, mag-iingat po kayo palagi at stay alert po. Di ba, Anjo? Yes, tama. Mga kapuso, manatili pong nakatutok sa mga balita. Ukol po sa bagyong Dodong dahil di po natin inaasahan ang lakas na ulan dala nito at ang hangin. Kaya maging updated po tayo lagi. Lagi kayong makinig kay Anjo para mark safe talaga. Yes, kayo palagi. Mark safe palagi, yes, mga kapuso. Ayun, back to studio muna.